Hello guys, good morning. May ipakita ko sa inyo guys yung mga gamit natin sa air compressor. Kung gusto nyo mas madali, ito guys ang tinatawag na fitting brush connector. Medyo matagal to dahil gamitan natin ng open range. Ang gamit nito guys, pwede siya ganito para makoy connector. Yan o. Pero ang medyo matagalan tayo. Ganit pa tayo ng open range. Yan o. Dito siya guys. O. Pwede na siya ganyan. Pwede din siya dito. Ito ang tinatawag na brush connector. Ang kakuhanan lang dito, ang mahirap lang dito, gagamit pa tayo ng open range or katala. Tatlong klase ito guys. Ito naman ang tinatawag na pneumatic connector. Ito ang tinatawag na quick connector. Mas madali ito guys. Kaysa doon sa brush. Ang paglagay naman dito guys, ganyan. Pasok mo lang dyan sa hose. Ganyan oh. Tapos sa kabila. Ganyan. Tapos lagyan ng lock. Ganyan oh. Tatlong klase kasi ito guys. Ito magkaiba. Ito naman, ganun pa rin. Pneumatic quick connector pa rin ito. Pero ibang klase ito. Ito. Ang magkaiba sila. Oh. Tatlo klase kasi. Magkaiba sila dito. Oh. Ito kasi mahaba. Ito medyo maiksi. Paano ito ilagay guys? May video na ako kung paano. I-heating mo lang tapos ipasok. Ganyan oh. Magkaiba naman siya. Kaysa dito. Dito kasi guys, hindi siya papasok. Malaki siya. Pang 1/2 siya na hose. Ito naman dito. Mas madali to. Dahil ang lock niya ito. Oh. Pero ang kailangan lang dito, ang ginagamit na hose 1/4. Sa dito kasi, ang ginagamit na hose 1/2. Ang kagandahan dito sa 1/4